It's Lolly! Welcome back to my channel. So for today's video guys, susubukan natin itong mga hair wrap treatments from Hairfix. Kung gusto nyo malaman kung ano ang resulta at kung para saan nga ba ito, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So ang Hairfix guys ay isang local na hair care brand and they have a wide range of hair products from shampoo, conditioner, and even treatments and hair color. May mga nagawa na rin akong video about Hairfix before. Iiwanan ko na lang dito sa info box up tsaka sa description box below yung mga links para mapanood nyo rin yung mga ibang videos. May mga nagtatanong sa akin kung bakit daw yung buhok nila kahit nagsha-shampoo naman daw sila at nagko-conditioner ay damage pa rin itong tingnan at very frizzy. Well, hindi kasi enough ang shampoo tsaka conditioner, especially doon sa mga damage and dry hair katulad nung akin dahil ito ay multiple times nang na-bleach, hindi kakayanin na conditioner lang at shampoo ang gagawin mo sa iyong hair care routine. Maraming iba't ibang klase ng DIY hair treatments na pwede mong magawa sa bahay. And yung Hairfix, meron sila na 3 hair wrap treatments. Meron silang Keratin Collagen Volumizing na warm hair wrap. Meron din sila na Keratin Protein na warm hair mask. And meron din silang Keratin Gold Deep Repairing, which is a cool hair wrap treatment. Since na-try ko na yung warm hair wrap nila before, iiwanan ko rin sa info box yung link ng video ko tungkol doon. Ang susubukan natin ngayon ay yung cool na hair wrap naman nila. Okay, bago ka gumawa ng kahit anong treatment sa buhok mo, syempre ang basic na hair care routine natin ay mag-shampoo and conditioner. So yung Hairfix, meron na sila actually na malalaking bottles ng shampoo and conditioner, and what I got right here is their Keratin Protein straightening conditioner and shampoo. Kung ang hair mo ay damaged, dry, and frizzy, at lagi kang nagsastyle ng buhok mo, siguro nawawalan na rin ng protein ang inyong buhok kaya ito nagiging mas buhaghag. So, kapag naglalagay tayo ng keratin or protein at dinadagdag natin ito sa ating hair keratin, nakakatulong siya para maibalik yung mga lost protein or keratin sa buhok natin, which makes it healthier and more manageable. Meron na rin ako mga videos before na nagpapakita kung paano nga ba ang tamang shampoo at conditioner ng buhok. Iiwanan ko na lang dito sa info box para mag-focus na lang tayo sa treatment sa video na ito. Ang pag-shampoo ng ating hair ay whenever necessary lang. Hindi siya kailangan na everyday. Pero for the sake of this video, papakita ko sa inyo kung anong mangyayari sa hair na damage kapag sinashampoo ang buong buhok nito. So as you can see, mahirap siyang suklayin at medyo buhaghag siyang tignan at makikita na mas mukha siyang damaged and frizzy. Ang pag-shampoo ay dapat kino-concentrate lang natin sa may root area kung saan ito ay nagiging oily kagad. Hindi na kailangan shampoohan itong mga mids and ends since ito yung mga very prone to damage already. Ngayon, tingnan naman natin ang buhok kapag ito na ay lalagyan na ng shampoo, conditioner at magdadagdag tayo ng treatment. As you can see guys, ito ay in-air dry ko lang at tinapat ko lang sa electric fan. At makikita nyo na bagsak yung buhok ko at mas smooth siya. Meron na din siyang shine, kaya mas makikita mo na may effect talaga yung treatment kesa sa shampoo and conditioner lang. During the process, compared doon sa warm na hair mask nila, totoo nga na may cooling effect siya. Para siyang minty kapag nasa anit mo na. Kasi nakakulog nga siya nung wrap, kaya yung treatment talagang nagwo-work sa hair cuticle natin.
Lahat ng links ng Hairfix products na binanggit ko ay iiwanan ko sa description box below para malaman nyo kung saan nyo rin siya pwedeng bilhin. So guys, instead na nagpapa-rebond or Brazilian blowout, meron din mga alternative na mga treatments na pwede rin magawa sa bahay at mas madali rin siyang gawin. Once a week mo itong pwedeng gawin tong treatment na ito or whenever you see na medyo hindi na manageable ang hair nyo. So, that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye!